ninyo as Gianni Eli missed a short jump. Kabuleros, panibagong player ang aking nahanap. Scottie Thompson, ang kanyang galawan. Grabe kong tumalon, grabe din mag-rebound. Kabuleros, handa ka na bang makilala tong player na to? Pero bago ang lahat, subscribe ka naman sa aking channel para updated ka sa mga panibagong videos na i-upload. Ako nga pala si Aldrin Ligon, 23 years old, 6'1", nag-aaral sa Diliman College at Tubong San Quintin Pangasinan. And you're watching Sixers Buleros. Si Aldrin Ligon ay naglalaro para sa Diliman College. Bakit tinuring siyang Scottie Thompson ng San Quintin Pangasinan? Dahil iniidolo niya si Scottie Thompson at ito'y kanyang ginagaya. Ito nga, may picture pa silang dalawa. Tignan niyong mabuti, hanggang sa pagporma ng tira ay idol talaga ni Aldrin Ligon, si Scottie Thompson. Gaya ni Scottie Thompson ay bigla na lang sumusulpot itong si Aldrin Ligon sa mga reboundings. Para malaman mong Scottie Thompson kanyang galawan, ito, panoorin mo ang kanyang highlights play. Ito ni Aldrin Ligon Ayun, no? Ayun, dalawang beses no? Pero hindi pa rin magkakataon ng binigyan na naman ng Nice block! Aldrin Ligon with a block! On, changing directions. Trying to control the basketball. Oh, what a spin! What a setup! Great two-man play by Diliman. Great team offense for the Blue Dragons. 4 guys. Sinandalan. And that third quarter difference of 29 and 12 for the 3. He made one earlier but not this time. Ligon with the reverse. Ligon. Yun. Finally to stop the bleeding here for Diliman College. As we take a look at Gianni Eli. Si Redel Fabro, yung kaninang pumasok. As Gianni Eli missed a short jump. Offensive rebound, another jump hook that missed for Olivares. Battle for that loose ball. And Redel Fabro, nasa likuran na siya ni Aldrin Ligon, is going to be called for the foul. Lavarias on him. Ligon, step back three. Bang! Great setup play. Ito, wide open shot by Ligon, hinabol niya, clipping in the arm, an end one play. Ayaw na niya ng banger. Gusto niya shooter na rin. Aldrin Ligon. Oh, kompleto. 4-point play. Para lagi kang updated sa aking mga videos, mag-subscribe ka na. Baka mahuli ka pa, hindi gaya ng katabi mo.